Ay, napindot ko yung record. So yung topic natin for today is about sequence. So yung sequence ay succession. Ibig sabihin, may pagkakasunod. Nababasa yung sulat ko? Nababasa siya? Opo. Okay. So succession, pero may kadugtong siya. Kailangan specific order. Ito yung mahalaga dyan. Ibig sabihin, meron siyang pina-follow na pattern. Nababasa yung hanggang dulo? Ayan. Opo. Okay. So si sequence, basically, it is a succession following a specific order or pattern. So what do we mean by that? For example, meron akong given a sequence of 1, 2, 3, 4, 5. So yung sequence ko ito, follow siya ng succession. Paano yung succession? Is it ascending or descending? Papataas. Ascending siya. So ibig sabihin, pataas. Descending naman kapag pababa. So itong trend nitong sequence na to is pataas. Tapos, ang pattern niya, paano natin mahanap yung pattern? We subtract. Kailangan common sa kanilang lahat yung pattern para masabi nating pattern siya. Now, how do we do that? So we have first, kunin natin yung second, ima-minus natin dun sa nauna sa kanya. So we have 2 minus 1, 1. Sumunod, si 3 minus saka sumunod sa bago siya, we have 3 minus 2, 1 din. Same is true with sa lahat. So 5 minus 4, 4 minus 3, lahat yan 1. So yung pattern niya, nag-a-add ng 1. Gets? Okay ba yon? Maliwanag pa yon? Naiintindihan? Maliwanag pa yung part na yon? Okay, sige. Sir. Excuse si Josan na. Lagay mo na lang letter E kasi nagbigay naman na siya ng medical certificate. Ayan. Ayaw daw ng Zoom ni Kelsey. Paano yung gagawin natin? Try niya kamong i-restart yung Zoom niya. Kung ayaw, kahit sa phone muna. Okay na, sir. Okay, tuloy na tayo. Ngayon, meron tayong dalawang types ng sequence. Meron tayong finite or finite and infinite. Ano ngayon yung pinagkaiba nila? Si finite, nababasa pa yung nasulat sa baba. Okay. So si finite, definite. Ibig sabihin, alam natin kung ilan. Alam kung ilan. Kung ilan yung terms niya. Si infinite, unknown. Ibig sabihin, hindi natin alam kung ilan yung elements na laman ng particular sequence. So, ibig sabihin niya, infinite siya. Yan yung symbol ni infinite. Now, i-refresh ko lang pala, yung tawag sa bawat isa na laman nito, for example, 1, 2, 3, and 4, 4 and 5, ang bawat isa na yan, ang tawag sa kanila ay term. Okay? So, yung tawag sa bawat isang element ng sequence ay term. So, pag sinabi ko, definite number of terms, sorry, ulitin ko yun. So, pag sinabing definite number of terms, bilang. For example, sinabi 7 yung number of terms, alam natin kung ilan siya. 7. So, kapag hindi natin malaman kung ilan yung number of terms, automatic yun, infinite sequence siya. Ngayon, paano natin siya pine-present? Pwede ko naman burahin to. Wait, naka-record naman, so pwede nyo naman siyang balikan anytime. Nakadire-diretso tayo. Now,
Paano natin nalalaman kung finite siya and infinite? Okay, nasulat ko yan. Si finite, una, alam natin kung ilan. Ito, unknown or undefined. So, example. So, I have a sequence na 1, 3, 5, 7, 9. Ito, finite siya kasi alam natin kung ilan yung terms. So, ilan yung terms natin? We have 1, 2, 3, 4, and 5. So, compress siya ng 5 terms. Now, how do we present infinite sequences? So, for example, I have 1, 2, 3. Tapos, meron tatlong tuldok. Itong tatlong tuldok na to, ang tawag sa kanya ay ellipsis. Now, this means so on, so forth. Or ibig sabihin, hindi natin alam kung kailan siya matatapos or saan siya matatapos. Okay? So, pag nakita nyo to, it's either after or pwede din siyang before. Ayan yung susi or yun yung key para malaman natin kung infinite yung isang sequence. Kapag nasa unahan or nasa dulo yung kanyang ellipsis, infinite yon, automatic. Now, si finite, pwede rin siya magkaroon ng ellipsis, pero lagi siyang nasa gitna. For example, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 100. Nakita nyo, nasa middle siya. Ibig sabihin nito, meron lang a certain number of terms na nakapagitna mula dito sa first term tsaka sa last term. Ayan siya. So may nakapagitna lang dyan, ibig sabihin may certain number of terms between 1, 2, 3 hanggang umabot siya ng 100. Ngayon, aalamin lang natin yung pattern from this first 3 terms para malaman natin kung ilan at ano-ano yung mga terms na nakatago dito. Okay? Sorry sa maingay naming aso. Patawarin nyo na kami. 4 kasi sila. Ayan. So, gets naman si finite tsaka si infinite. Bukod sa maingay naming aso, narinig pa ako ng maliwanag kahit may tahol sa background. Opo. Okay, sige. So, break. Sir. Nagigets pa so far. Wala pa namang tanong. Pag may tanong kayo, unmute nyo lang, tapos tanong nyo agad. Yung magugulat ako dapat pag nagtanong kayo. Sigaw ka agad. Anya dyan na ba si Kelsey? Nakapasok na? Hindi pa. So, for example, yung sequences kasi, ganito. Hanapin natin, for example, yung kasunod 25, 17, and 9. Hanapin daw natin yung next 3 terms. Now, how do we find? First step natin, we find the pattern. And how do we find the pattern? Sinabi ko nga kanina, isusubtract natin yung second term dun sa first term, sa third term, dun sa second term, and so on and so forth. Kailangan isa yung pattern na mabubuo natin hanggang sa matapos yung sequence natin. So we try 17 minus 25, ano lalabas? So 9 minus 17, ano ang lalabas? Hindi tayo po pwedeng tumalo ng 9 minus 25 ha. Tatandaan nyo, laging yung magkasunod. Adjacent dapat. Adjacent terms. So 17 minus 25 is negative 8. Same is true with 9 minus 17. So, nagma-minus daw siya ng 8 kada term. Okay? So 25, nag-minus siya ng 8. Kaya naging 17. Nag-minus ulit ng 8 mula dun sa 17. Hindi na sa 25 ha. Mula na sa 17. Kaya naging 9. So, ang gagawin natin para mahanap natin si fourth term, fourth na siya kasi ito yung first, second, and third. Fourth, fifth, and sixth yung hinahanap natin. Ang gagawin natin, ulitin lang natin yung pattern. So, we subtract by 8. So, 9 minus 8, we have 1. Okay? So, ulit lang tayo, minus 8. We have negative 7.
And ulit, para mahanap si 6th term minus 8, we have negative 15. So ito na yung next 3 terms ng sequence na 25, 17, 9. Yung kasunod niya is 1, negative 7, and negative 15. Naintindihan? Okay, Opo. maliwanag pa siya. Naintindihan pa natin? Opo. Next example, letter B. We have 0.5, 1.5. Nababasa yung decimal o lalakihan ko ba? Babasa po. Okay, 4.5. Hanapin daw yung next 3 terms din. Ulit lang natin, hanapin lang natin yung pattern. Yung kanina, nag-subtract tayo. Ngayon, hindi siya pa pwedeng mag-subtract kasi pag sinubtract natin, 1.5 minus 0.5, 1. Tama? So next, we have 4.5 minus 1.5, 3 siya. Hindi siya same. This is not equal. Tama? So hanap tayo ng ibang pattern. Meron tayong 4 fundamental operations. We have plus, minus, multiply, and divide. So hindi po pwede itong dalawa. Check natin kung may mangyayari kapag nag-divide tayo or nag-multiply. Try natin. So 1.5, we divide by 0.5, lalabas 3. Next, we have 4.5, divide natin 1.5, lumabas 3 ulit. So meron siyang common pattern na nagmo-multiply siya by 3. Yung 0.5, nag-multiply ng 3, kaya naging 1.5. Nag-multiply ulit ng 3, kaya naging 4.5. So, ang gagawin natin para mahanap si fourth term, magmumultiply lang tayo ulit ng 3. Ang lalabas is 13.5. Multiply ulit tayo ng 3, 40.5. Multiply ulit ng 3, we have 121.5. Nagets siya? Po. So, hindi pa laging add or minus yung pattern natin. Pwedeng multiply or divide. Gets? Next, meron pa tayong pangatlo. Turuin ko na to. Meron tayong pangatlong pattern. Dito sa first 2 examples natin, yung pattern natin is a fundamental operation lang. Ngayon, tingnan nyo itong third example natin. We have 1, negative 4, 9, negative 16. Hanapin daw natin yung tatlong kasunod. Now, how do we find? Kung mapapansin nyo, yung trend niya, hindi siya pataas or pababa. Naglalaro siya ng taas-baba. Ano ba ito? Taas, tapos bababa siya. So, pataas siya, pababa kasi positive ka, tapos nag-negative, nag-positive ka ulit. So, kung mapapansin nyo, yung first term natin ay positive, yung second term ay negative, yung third term positive ulit, yung fourth term ay negative. So, most probably, yung fifth term natin ay, anong sign niya? Positive. Kasi we follow the same trend. We saw the pattern dun sa sign. Ang tanong kung ano lang yung mga numbers. Later, sasagutan natin kung paano makukuha yung numbers. So, yung 6th term niya is negative and yung 7th term is positive. So, okay na. Alam natin kung ano yung sign nung tatlong kasunod. So, isulat ko na si negative dito dahil yung positive okay naman na. Now, ang question, paano natin malalaman yung numerical value? Tingnan natin, ito ay yung first term, tama? Ito yung second term, third term, fourth term, fifth term, 6th term, and 7th term. Ano napansin nyo? Kung ano yung position niya, minultiply sa sarili niya. So, 1 times 1, kaya naging 1. Next, we have second. Ano yung number niya? We have 2 times 2, kaya naging 4. Next, we have 3 times 3, 4 times 4. So, most probably, si fifth term natin is 5 times 5. Tama? Which is equivalent to 25. So, yung next term natin daw is 25. Based dun sa nakita natin pattern. So, okay tayo kay fifth term. Next tayo kay sixth term. So, 6 times 6 equals 36. Kaso alam natin kung ano yung magiging sign niya. So, we write negative 36. Nagets? So, most probably, itong dulo natin, 7 times 7, which is equal to 49, siya yung 7th term natin. So, yung sequence natin will be 1, negative 4, 9, negative 16, 25, negative 36, and 49. This is our sequence. Okay?
Naintindihan? Questions about dito. Dalawa yung naging Opo. pattern niya. First, we find the sign. Then yung numerical value. Yung numerical part. Nagigets pa naman? Kaya pa? Kaya pa? Kaya pa ba, people? Kaya pa? Hindi na po. Ano? Kaya pa. Hindi na. Now, gamitan na natin siya ng algebraic expressions. Magkaroon na tayo ng mga formulas para masabi natin yung definite na pattern niya. Kasi yung sequences, they follow a certain pattern. Sabi ko kanina. Ngayon yung patterns na yun, they can be represented or presented algebraically. Okay? Paano yung algebraic expression niya? For example, meron daw akong sequence with pattern na 12 minus 3n. Ito yung pattern ko. Ito yung pattern. Now, ano yung value ng n natin? Yung n natin, ay yun yung position niya. Tatandaan nyo ha, yung n is the position. So, pag sinabing n is equal to 1, it is first term. So kapag sinabing n is equal to 67, it will be the 67th term. Okay? Then we substitute lang. Kung ano yung n natin, sa substitute babalik dun sa pattern. So we substitute. Now, dahil sequence siya, ano yung sinabi natin kanina? Succession. May pagkakasunod-sunod. So we start first from the first counting number. Ano ba yung first counting number? Saan tayo nagsisimula magbilang? Ulitin ko yun, medyo maingay yung aso. Saan tayo nagsisimulang magbilang? Sa? 1. 1 ba o sa 0? 0. 1. Saan? Sa 1 o sa 1. 0? Pag-isipan niyo mabuti. 1. Simula magbilang. 1. 1. Sabi Kasi sa 1. walang value yung 0. Yung nagsasabing 1? Thumbs up nga daw yung nagsasabing 1. How about yung nagsasabing 0? Clap. Sir, ba't nililito mo kami? Yung nagsasabing 0. Wala nagsasabing 0. Okay. Very good. So the correct answer is, yung counting number natin, it starts with 1. 1. Okay? So 1 tayo lagi magsisimula. So yung n natin starts always with 1. So substitute tayo. N is equal to 1 muna. Substitute pabalik dun sa formula na 12 minus 3n. So yung dinedenote natin yung term ng sequence as a sub n. In this case, yung n natin is 1, so we have a sub 1. Okay? So yung base dito, a sub 1. A sub 1. Ganyan siya. Okay? So a sub 1 natin substitute, we have 12 minus 3 times 1, we have 9. So a sub 1 natin is 9. Next, we find a sub 2. Try nating hanapin muna yung first, sabihin natin 5 terms. So a sub 2, a sub 3, a sub 4, and a sub 5. Substitute lang tayo. 12 minus 3 times 1 pa rin ba o 2 na? 2. 2. So magiging 12 minus 3 times 2 is 6. 6. Next, we have 12 minus 3 times 3. 3 times 3 is? 9. 9. 12 9. 3. Next, 12 minus 3 times 4. 3 times 4 is? 12. 12. 12 minus 12 is? 0. 0. And our last term, 12 minus 3 times 5. 3 times 5 is? 15. 15. 12 minus 15. 3. Negative. Negative 3. So yung sequence daw natin, 9, 6, 3, 0, negative 3. Kung mapapansin nyo, ganito siya nakapresent na sasagutan doon sa Genya, right? Tapos given ito. Opo. So alam na kung paano siya gawin. Opo. Okay. So, try nating sagutan yung number 5, yung huling-huli.
Ano yung given natin doon? We have a sequence J of n. Asan na ba yan? Second power. Down daw ba ng notes? Sino nawala ng power? J of n. Ay, n. Kala ko nawala ng power. To the n power pala. Pwede ring n raised to n. Consider dyan, we have, nababasa ba? Maliwanag. N to n power. So, pinapahanap ko lang doon is yung first 5 terms. Tama? So, we have a sub 1, a sub 2, a sub 3, a sub 4, and a sub. Formula natin is n sub n. Substitute tayo. We have 1 raised to 1. Kasi n equal to 1. Nakita ba? 1. So, ang sagot, 1. A sub 2, we have 2 raised to 2. we have 4. next. We have 3 raised to 3. 9. Ah? Papa, 9. Raised to 3. 27. 27. It is 20. 27. Okay, medyo kakailanganin na natin ng calculator dito. Lalabas ko lang yung calculator ko. Ano yung calculator ko? Okay. Tayo. So ngayon, we have 4 times 4. Paano ba ito? Ay, 4 raised to 4. Paano may input sa calculator? 256. 4. Tapos, itong raise. Ito ba? Yan, itong raise. So the answer is 256. And lastly, we have 5 raised to 5. 5. 3,125. Let me check. Correct answer is 3,125. 25. So, ganun lang siya. Madali lang ba? Opo. Opo. Yan naman. Kaya, di ba, hanggang Friday? Okay, next. Ano pa ano yung gusto niyong sagutan ko? Sagutan ko. Gusto niyo. Sagutan ko yung number 1. Yung given natin doon, we have find k so that 2 times the quantity k plus 1, 2k, 3k plus 1 over 2 form an arithmetic sequence. Nababasa ba? Eh, hindi ko nasagutan eh. Opo. Okay. Papakita ko lang siya kung paano siya sasagutan. Now, sinabi niya dito, ano yung keyword niyang i-highlight natin? Arithmetic. So, ibig sabihin, meron tayong common difference. Tapos, sinabi ko kanina, yung common difference natin, iisa sa lahat. Kapag minus natin si a sub 2 minus a sub 1, siya yung common difference. Kapag minus natin si a sub 3 minus a sub 2, siya yung common difference. Ngayon, ang unknown tayo kung alin to. Pero by substitution or by reflexive property, masasabi natin na D is equal to D. Equal siya sa sarili niya, tama? Opo. Ngayon, ano yung equivalent dito? So we have, substitute tayo, a sub 2 minus a sub 1 is equal to a sub 3 minus a sub 2. Gets? Substitute tayo, substitute. Naintindihan pa itong part na to? Unahin ko. Ito kasi, equivalent daw siya kay D. So, ito yung part na yon. Sinubstitute ko lang dito. Ito naman, equivalent ulit siya kay D. Sinubstitute ko naman siya sa kabilang part. Kasi equal siya sa sarili niya. Now, ano ngayon si a sub 2, a sub 1, tsaka si a sub 3? Balikan natin yung given natin. A sub 1 natin is 2k plus 1. Si a sub 2 ay
2k, and si a sub 3 ay 3k plus 1 all over 2. Substitute tayo. Ito, pabalik dito. So we have 2k minus the quantity 2k plus 1 is equal to 3k plus 1 over 2 minus 2k. Okay? Nagigets pa ba? Hindi po masyado. Hindi masyado. Ulitin natin. Wait lang, sir. Wait lang. Sige, sige. Process nyo muna. Okay. Okay. Listen. Ito, minus 2k. Ah, okay, okay. Oh, ito, a sub 2, di ba? Ito si a sub 2, si 2k. Ito siya. Minus, Ah, okay. yung minus, a sub 1, ito si a sub 1. Pinalitan ko lang dito. In-enclose ko sa parenthesis kasi malaking term siya. Meron siyang tawag dito, coefficient. Tapos si a sub 3, ito si a sub 3, punta dito. Si a sub 2, ito, punta dito. Okay? Gets? Ngayon, simplify lang natin siya. Ang gagawin natin is to simplify. Now, how do we simplify? Multiply muna natin to dito. So, we have 2k minus the quantity 2k plus 2. Ito siya. 2 times k plus 1 is 2 times k, 2k. 2 times 1 is 2. Okay? Yep. Next is equal to 3k plus 1. Copy lang natin to over 2 minus 2k. Okay. Okay. Then, ipapasok na natin ngayon si negative sa loob. Distribute si negative kay 2k, distribute din kay 2. So, you have 2k Negative. minus, negative to, minus 2k minus 2. 2. Naintindihan? Kasi si negative, Opo. pumasok na siya, pinenetrate niya yung parenthesis, magiging negative 2k na, papasok din siya kay 2, kaya magiging minus 2. Okay po. Okay. Then, kopyahin na lang natin ulit yung kabila. Lipat tayo dito. Ito, 2k minus 2k is cancel. Wala na. So, meron tayong matitirang negative 2 Negative equal to 3k 3 plus 1. Over 2. Over 2. 2 minus 2k. Ngayon, iset 2k. na natin ang fraction. We multiply both sides by, para makancel siya, we multiply both sides by 2. 2. Okay, both sides. Kung ano yung ginawa natin sa right, gagawin din sa left. Naintindihan tong part na to? Opo. Okay. So, simplify tayo ulit. So, we have negative 4 is equal to, ito magka-cancel na. Pero ito, may multiply pa rin na 2 ha. 3k plus 1 minus Plus 2k 1. times 2. 4. 4k. Simplify tayo ulit. 3k minus 4k, we have negative k plus 1. 4k. Negative 1. Negative. Naging negative 2. Hindi nasusulat yung 1, sir. Wala ako. The host has Wi-Fi. Nakita na ba ulit? Yan. Medyo nawalan ako ng connection ng light na light. Okay na? Di na po Sir, ilalagay kaya yung po 1, sir. gain yung 1. Negative. Di pa tayo tapos. Di po mali. Bakit? May tanong Di si... na po ilalagay yung 1. Alin? Itong 1? Doon po sa negative K. Doon po sa Opo. negative K. Di na lang po ba yun? Alin? Ito kasi Pag 3. 1 po, hindi na. Di Hindi ba na po pag 1 yung isusulat. coefficient, di na natin nilalagay. Okay po. Okay po. Okay, sa bandang kaliwa. Alin dito, Chok? Ba't nung dinistribute, naging negative? Kasi minultiply yun.
Kasi minultiply natin yung negative dun sa parenthesis. Kasi pag dito mo lang siya minultiply, mali na yung makukuha mo sagot. Hindi po nabigyan ng 2 ang 2k. Asan? Hindi, kasi dito tayo galing kanina, diba? 2 times quantity k plus 1, kaya maging 2k plus 2. Gets ba, Chok? Oh. Okay. So, balik na tayo dito. Ayan, simplify ulit natin siya. Kailangan lang natin mahanap sino? Si K. Kailangan positive K siya. So, lipat natin si 1 sa kabila magiging negative 4 minus Negative 1. 1. 1 is equal to negative K. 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 Why we have Negative 4 minus Negative negative 5. negative K K. divided by negative 1. Para matanggal si negative, we have Negative. 5 is equal to. K. 5 equals K. So, nahanap na natin yung sagot. Kahaba. Maiksi pa yan. Ha? Nagets? Oh, gusto yung picturean? Picturean nyo para kung gusto yung sariling kopya. Pero i-upload ko na. Okay na, sir. Ano po i-upload, sir? Sa YouTube na lang. Ano pong pangalan ng ano? Yun. Ronquillo eh. Po. Search lang yung Jacie Ronquillo. Ito sa yung Sir, bigyan na lang link, sir. ito. Link na lang. Ito sa Zoom. Okay na tayo. Wala nang tanong. Opo. Okay na, sir. Masasagutan na yung